Doon tayo sa brown kasi sobrang mahal yan. Milyones po ang presyo ng itlog dito sa Amerika. Grabe ang gabi ni Mister. Wala masyadong tulog guys kasi meron siyang ginagawa sa laptop niya. Pagdating niya dito kagabi, nagmamadali. Maaga-aga din yung pagdating niya. At yun, meron siyang ginagawa na movie which is hindi naman para sa kanyang gawain. Tumutulong lang siya, no? Buti na lang nakapag-ready ako kagabi ng mabaon niya kasi wala na talaga akong time din. For Tame. Kaya sinabihan ko siya dito guys, bakit ginagawa niya, hindi naman niya yung trabaho, iba yung trabaho niya, pero sinalo niya, hindi man sinalo, pero sabi niya tulungan daw, itry niyang tulungan. Ay nako, ganyan talaga ang ibang mga tao din guys, hindi sila sa kanilang mga trabaho, andun yun. Kaya si Tommy, para siyang matulungin talaga yan si Tommy guys, iwan ko na lang si Batman. Sabi ko sa kanya, grabe itong alas 2 guys, 3 hours lang yung tulog niya, alas 2 nagising na kasi inasikaso niya yung laptop niya dyan, mga gawain niya dyan, iwan ko na lang kung anong mga klaseng gawain ginagawa niya, andin lumalabas na naman na nigarilyo, ganyan po yan siya. Nagtataka yung iba kung kakain ba daw si Mister kapag mga ganitong time, always naman mga ganitong time talaga, most of the time ganito. Hindi po yan siya kakain guys, magkapi-kapi lang yan siya, pero kapag mag-drive na yan siya papuntang city, meron siyang lugar kung saan siya mag-stop na Dunkin Donut, doon siya magbili ng sandwich na egg sandwich, yun guys. At iihi na din, extra ihi, diba? Dahil sobrang mahal niya yung pusang yan, pinakain muna niya bago siya lalayas. Put it a little down, honey. He's having a hard time. Oh, he's fine. Well, lick that side because it's still some on that side. So yun, hindi ko alam kung babalik pa siya ngayong gabi guys kasi baka the next day na siya uwi dito. At yun, hindi pa siya tumawag sa akin the whole day kasi grabe ang busy niya ngayon guys. Grabe, anim yung mga shows na ginagawa niya. So kaya hindi po siya makatawag sa akin. Adoy. Hello po, ganito po ang buhay kapag nagagamit ka ng AFAM, o diba? Ang saya ni Inday Miriam, gold digger, tignan nyo yung buhay ko. So sana din ikaw makaryo, good luck sa'yo, sana meron kang magamit at meron kang madigdig dyan na gold sa kung saan ka man. Masarap po talaga ang buhay kapag isa kang gold digger, o hindi ka na nagtrabaho, ang gagawin mo lang is magtingin-tingin sa sunrise, palabasin yung mga alaga habang natutulog ang ating AFAM. At relax din paminsan, may fireplace pa, o diba? Hindi na ako maghaling-haling doon sa labas. At dahil marami tayong nakuhang gold, lutuan natin siya ng itlog na brown. Dapat brown po talaga yung itlog na lulutuin ninyo. Huwag yung puti kasi mumurahin yan. Doon tayo sa brown kasi sobrang mahal yan. Milyones po ang presyo ng itlog dito sa Amerika. Kaya hindi ko kinukuha yung white kasi yung white is para lang yan sa aking buhok. Charot! Nag-alinlangan ako dito kung lutuan ko to yung aking AFAM, no? Kasi hindi ko alam kasi natutulog pa siya. So naisip ko, lutuin ko muna yung sa akin. Kung gusto ng AFAM ko, edi sabihin niya sa akin, diba? At dahil tapos na yung sa akin at gumising si AFAM, gusto din niya ng itlog katulad sa akin. Ganyan na yung ginawa ko. 3 brown egg. Guys, remember brown egg. Kayo, kung puti yung itlog na ginagamit ninyo and then meron kayong AFAM ay wala kayong nadidig na gold. Okay. Kasi may kausap yung ating AFAM at ayaw niya magpagupit. Ganito yung ginagawa ko para naman masabi niya na kailangan na talaga niya ng gupit. At maglilinis din tayo sa mansyon ng ating AFAM kasi nga para meron pa tayong makukuha na gold. At ganito po kadumi yung aming sahig kapag hindi po lilinisin everyday. So kaya ako everyday talaga ako naglilinis, nagmap-map dyan guys. At pagkatapos dito kasi hapunan na, kailangan nating pakainin ang ating AFAM para hindi tayo maaway at palayasin at pauwiin ng Pilipinas. Wag naman sana kasi alam niyo naman, mahirap lang tayo sa Pilipinas. So sana dito lang tayo mag-stipot sa Amerika, no? Masaya na yung nag-comment, diba? Nakahanap ka ng Pinay na talagang totoong gold digger. But anyway, so yun, masaya naman ang buhay namin. Mentalidad na talaga yan ng ibang Pilipino, no? Kapag may Pilipina, makita nila na ibang lahi ang mga asawa. Ay, ang nasa utak guys, iba na guys, hindi na madrawing guys, may iba't ibang imahinasyon na silang naiisip guys, diba? So kaya kahit ano-ano na lang naiisip nila, gold digger, nakaon sa hirap. Totoo naman talagang nakapunta tayo dito sa Amerika, no? Dahil sa ating AFAM, no? Anyway, sinabihan ko din itong ating AFAM, halikan mo naman ako para masasabi nilang mahal mo ako, dong. Saan ka maghanap dyan, ako pa yung nagsasabi na halikan mo ako. Hoy, mga basher dyan, no? Masaya ang buhay namin. Yung AFAM ko is hindi katulad sa ibang AFAM na, sweet
lang para sa ano, pakitang tao. Si Tami hindi yan pakitang tao. Pinupugos ko lang yan. Halikan mo ako sa camera dong. Nahiya mas Dudong Tami. So, wala na siyang magawa kasi man talaga ako. Mamugos man talaga ako. Tukar-tukar kasi yung lambing ni Mr. mga dino. Pero pag nakaklose yung pinto, guys, aming kwarto, guys, wag na guys. Maglagpot lalaga ng mga ano dyan, guys. Kasi talagang iba yan kapag manggitik, guys. Kasi talagang lalagpot ang kalag mo. So, ito na yung naluto natin, no? I think tapos na ito, guys. Sana masarap ito, no? Akala ko talagang hindi ito okay. Pero parang okay naman. Maraming oil yung nilagay ko kasi hindi ko alam yung title. Title. Pangalan ng luto ko, ulay-ulay, basta, mauna na siya, garlic, pasta, olive oil, maura na siya, guys, at saka parmesan cheese, garlic powder, yun lang, very simple lang yung luto, guys, and then, parisan lang yan ng ano, guys, yung chicken na niluto ko the other day, at meron naman din kaming beef na stew na ginawa ko, di, masaya na yung tiyan ni Mister, imposible talagang hindi ito masaya, Sharon Cunita. Pinatry ko sa kanya, guys, bago kami nag-dinner, guys, approve man sa kanya, okay man daw, balagyan lang na maraming parmesan cheese, it's na Italian ito. Alis na si Mister at tayo naman maglinis pag alis niya kasi ang dami kong lilinisin, guys. Mag-vacuum ako sa floor kasi ang floor namin is para ng sanctuary ng mga buhok. I love you, hon. I run it because I like. I love you. I love you. You forget always to kiss me. Is it like a coffee? What do I forget? Huh? What do I forget? You always do. And I have to tell you. Like, love you, hon. I love you too. Bye. Ang ating ano, buhay pa, guys. Oh, baby, sorry, love. I put this in the big color, not this color. Let's take it for the cooler bar. Okay. You bought the old humidifier. That one is cracked, so that's why I take it out. Maybe you can put it low. Sobrang late na niya, guys, and then buti na lang kasi sabi pa niya buti na lang ginising ko siya kasi kung hindi ko siya ginising tulog pa ngayon siya, and then dapat umalis siya mga 4 o'clock, ngayon almost 5 o'clock na. Yun yung naka-ano sa kanya kasi wala talaga siyang dala. Wala siyang dala except orange. Actually, meron naman siyang mga babibili doon. No, sa city, maraming mabilhan. Pero, kaya pinabaunan ko siya palagi at nang marami dahil ang presyo kasi sa city, guys, is ridiculous. 2 burger, 100. Mas mamahaling ka lugar. Pero, yun, yung kasama niya palaging bumibili ng burger, 100. 2. Mas masarap pa daw yung burger niya. I'm sorry. Please don't sleep while driving, ha? Love you. I love you. Drive careful, please. That's what I said. I heard it. Okay, it's just to say we got it. Yes, I know. I don't know what is that. No. You'll start it. Here, look. Moldy garbage. Garbage? Yeah, moldy. Yeah.